Close your eyes and wait until Mama open it. Wait until Mama open it. You have to close your eyes. You have to close your eyes and wait until Mama open it. 1, 2, 3. Lagyan ng ano ba? Playmobil. Lego. Pag natapos siya. Yeah, thank you all for watching, guys. Shout out sa mga laging nanonood. Sis May, Sis Hershey Vlog, Sis Carlota Pedro. Hello guys, good morning. Today is, anong araw ngayon? Pasensyahan nyo ng mukha ko, wala pa akong hilamos. December 15, 2020. It's Tuesday at ang mga bata nasa school na. And then, gloomy sa outside. It's already 9 AM. Kanina pa ako gising, guys. Kasi si Francine nga. So, guys, maaga gumigising. Tapos, hindi ko may makeup pa ako. Kasi kagabi hindi ako nakapagilamos na flat down ako. Na flat tire ako dito. So, guys, pagkatapos ng So, today, nag-coffee na ako. Napaikain ko na si Francine. Si Junior is still sleeping. And then, now, ayun. Maglalaba ako, guys. Ano ba, guys? Nag-sort kasi ako ng mga gamit ng mga bata last Sunday. Tapos, nag-ano ako yung mga winter stuff. Meron para kaming maraming winter jackets and mga hoods and hoods, shawl and mga magagamit ni Francis. Kasi kinip ko lang yun. Mga bigay yun sa amin nung baby pa si Francis. Tapos, manlalaki siya. So, tinago ko lang and then nakita ko last Sunday na mayroon pala mga daming jackets na winter jacket na magkasya kang Francis and then mga ganito ba mga shawl at mga kuwan. So lalabhan ko siya, guys. And then ito mga pinamili ko kahapon, nalabhan ko din siya. Ayan, mga jumper, mga taas bukton, panglamig, guys. Ayan. Ano lang to, yes, yung pang winter na gamit ba? Yan, mga ganyan. Yan. 4 lang yung binili ko, pero lalaban ko siya. Tapos sasama ko tong mga ibang mga damit dito na lalaban. So, labadami ako today, guys. Yun yung ganap natin today. And then, maglinis na naman. And then, we see na kung lalabas ba kami today. Kasi today is the last day before mag-close yung lahat ng mga shops except sa mga groceries. So, let's see. And once again, good morning! Maybe isan ko pa pala si Francine. Nandun na gising. Si Francine nga, diba? Starting today, wala na siyang kindergarten. So, always na siya dito sa bahay. So, mas double work na naman tayo. Diba, nag-quarantine sila. Ilang days lang after ng quarantine. Say good morning here. Nadinig niya ako siya. Good morning. Good morning. Morning. Good morning. Oh. Yeah, my baby? Yeah. You wake up so early, no? Yeah. Always wake up so early, guys. Tapos sinasabi niya, good morning. Pag tulog ka pa, itol ka sa dagway, yung face niya, ginaganyan talaga sa face niya din. Face mo, tapos inabihan ka, good morning, mama, wake up. Big girl naman, you are big girl naman. His brother is also awake. Did you? Go check, brother. Mata na din si Junior, guys. Mag-start na ako ng day ko, guys. Hello! Say hi! Hi. Hi. Same size naman mo ni baby brother, day. Nakaligo na ang dalawa, guys, kasi ito nalibang og sayo, nagpupo ng maaga, naglik sa kanyang likod. Yay! Come on, friends, stand up. Are you a princess today? Yeah. No, brother cannot stand up yet. Na hello, brother. Brother cannot have that yet. Okay, ning sulod man ni sa crib sa ang manghud, guys. Oh, wow. Pretty girl naman yan, oy. Brother, Brother wanna see you too. Give me the hairband, because before you get awa. Brother will get awa on that man. You're hiding it there. Watch out your head. Yeah, and
hiding on the pillow. Oh, you're hiding the pillow? Oh, pala. Uy, careful with brother's hand, oh. Careful. No. No. Ako, ano pa din ang mukha? Oh, windang na windang. Windang pa din. Mayroon tayong ano ba? Mating yung ano ni Francine. Oh, ito yung Willis na in-order ko. Di man ko nyo makita. Ang aga dumating. Para to sa kindergarten ba guys? Kaso walang kindergarten. Winter boot ay winter Willis. Kasi yung Willis na nandun sa kanya, wala yung cloud. Ayan. Ang binili ko, yung may blue at saka green nga ganito. Para next, ano ba? Next year, magamit pa din Francis. Close your eyes. Close your eyes. Don't open it. Close your eyes. I will count 1, 2, 3. Then you open your eyes, okay? 1, 2, 3. Dad. You have that again? What will you say to Mama? Dad. Okay, good girl. You're such a good... Dad. Now I open this. Okay. Ang saya niya, eh. Minsan lang kasi ito nagsisweets. Yeah, okay. Mama will open it. Mama will open it. 1, 2. Close your eyes. 2. Close your eyes and wait until Mama open it. Wait until Mama open it. You have to close your eyes. You have to close your eyes. And wait until Mama open it. 1, 2, 3. Katawan na naman yung bata. Uy, where is it? Nahulog. Thank you, Mama. Okay, you're good girl, okay? Hello, guys. Kape tayo. 3 PM na dito. Kape and then bread. Parang Pinas lang ba? Sa penny ko ito nabili. Okay? Pakita ko sa inyo. Nag-aantay kasi ako ni Frank. Kasi, kuan ngayon guys, last day na mag-open yung ibang shops. Ganito yan. Masarap siya, nakarap na siya na, nakapak siya na each, pero isang ano to, pinili ko. Kasi in-store ko lang siya dito kasi gusto din to ng mga bata. And then, yun nga, nagkape ako kasi maulan na sa gawas sa labas. Uy, nagdadalawang isip ako kung dadayon pa ba kami? Uy, dadayon. Ay, ginawa ko. Tapos, ayun lang nagising si Francis. 2:38 na ng hapon. Ngayon lang siya nagising. So nga, lulutuan ko siya ng quick lunch niya kasi wala na palang yung di ba nagluluto ako tapos nilalagay ko lang siya sa ganito. Tapos na pala. So magluluto ako ng quick lunch niya. Then yung ano lang kami, may bibili lang ako sa IKEA ng lagayan ng toys ng ano ba guys, ng mga bata kasi yung Playmobil, Lego, nagkahalo-halo siya guys. Tapos kung maglalaro sila, habwa gyud tanan hugin mo tumulo. Habwa gyud tanan. So sabi ko, pagbili tayo nung lagayan ba na dito Lego na ganyan, dito Playmobil na ganyan, dito yung isang laruan, yung ganyan. Para kung gusto nilang laruin, kunin na lang nila bitaw guys. Kasi kung hinalo mo, grabe, ang daming nahuhover ko, nababacuum ko minsan yung mga maliliit na ano guys ba, na toy. So ayun lang. Hindi pa kasi tapos si Frank. May na-update pa siya. So ayun. Ayun nga. Yun nga, ulit nga. Tapos, so, bukas, until January 10, paulit-ulit na naman. Lockdown na talaga, bawal na lumabas. Isa lang siguro ang pwede mag-shopping. Mahigpit na. So, ayun guys, kape-kape. Hello guys, nasa IKEA na kami. Natapos na kami namilihan doon, mga pinamili namin guys. Oh, mga organizing guys para sa toys ng mga bata. And then, inaantay ko si Frank kasi bumili siya ng hotdog, guys. Ang hirap man magsalita. Uy, nakaano.
Uy, hiwi! Hello guys! Good evening! Uy. O, diba may lighting tayo ba? Galing sa stove. Nagsislide yung tripod ko. Uy, ewan ko kung bakit. Siguro lang linis. So, hi! Good evening! Very haggard. Ay, kakauwi lang namin guys. Galing IKEA. It's already, 7:45 p.m. Yung IKEA, wala namang masyadong talaga. Mataas lang yung line, pero hindi talaga panic buying. Kasi last day today, so, kaya ako bumili ng mga stuff na kailangan ko para sa toys ng kids. Kasi until January 10 pa guys. Tapos, diba, holidays, Christmas break. So, yung mga toys nila nagkalat-kalat. So, ito yung nabili natin doon sa IKEA. Quick haul tayo guys. First and foremost, I have this. Then, para siyang cinnamon bread. Tag €1.99 lang ata to sa IKEA. Ayan, masarap to siya siguro kasi binibili ko sa IKEA. Diba na-mention ko sa other vlogs ko na bumibili ako sa IKEA ng cinnamon. Ano ba itong buhok ko? Uy, yung aking utang ba? Wala akong ano talaga. Arte. So, €1.99. Tapos madami na siya. Pero maliliit siya. Ayan, dalawa yung kinuha ko. Masarap yan sa kape. At paborito ni Amy. Mga organizers. Ah, hindi pala yan organizers. Bumili ako ng frames na ganito guys. Para to siya sa 21 by 30. Naalala nyo yung hello. You wanna say hi? You wanna stand up here? You wanna stand up here? Come on, stand up there. No? I want to here. Francine is here. I want to sit here. You wanna sit there, but you will fall, man. No. How about you get your chair and you put here? Go. Then you put here. Gusto niya makisali sa vlog. Naalala niyo yung hindi niyo nakita. Ay, ewan ko, matagal na yun. Nakalimutan ko bilhan ng frame. Finally, nakabili na tayo ng frame. Lalagay ko siya dito sa kusina. So, 4. So, yeah, come here. 2. €5.99 lang ata to guys. Sa yeah, hi guys. Hi guys. Ayan. So, binabaan ko kasi si Francine gusto niyang makita sa camera. Say hi. Yeah. 4 yung binili ko guys. Para sa... I had Mama. You help? Or tell them that you got that. I had that. Show in the camera like that. What's the name of that? It's the... It's a cinnamon. It's a Tell them cinnamon. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys kung buwang na yung ano. Hi! Say yeah. Hi! And ito naman guys, tag na 80 cents lang ata to. Lalagyan ko siya ng mga small stuffs like sa arts guys ba, yung mga clip, mga stickers. Diyan ko ilalagay. And then we have ito yung mga sinabi ko ng mga kuan. Meron na tayong bold star dito. Sliding. Ganito siya guys. Lalagyan ng ano ba, Playmobil. Lego. Pag natapos siya, pakita ko sa inyo. I-put that here. Put that there. Yeah, put that there. It's good there. And then, you wrap it, baby. Gumawa tayo ng 6 na since 6 of family of 6 kami, diba? It's only a cup. Oh, it's only a cup. It's gonna break, so no Francine touching it. Cup, guys. Mura lang to. From €1.99, naging €1.49 na lang. It's color dark gray. Color na color ko. Gusto ko yung mga dark gray, gray, light, white, and black. Very cold. Very cold person. Ayan. 6 yung kinuha natin. So, hindi ko na yan kakita, guys. So, ito yung malaking organizer. Ayan. So, lalagyan ng mga toys. I have... I think 2 yung binili ko. Yun, 2. Ito, guys. Ano ata to? €1? But the lid is different, no? Different price. Yeah.
No, there's no price here. The receipt is somewhere there. So, I think 1 euro to. Naalala ko, I think 1 euro. Tapos, ang lid, bilhin mo din yung lid. I don't think that was 1 euro. But No? otherwise, we wouldn't pay 74 euros. Yeah, but the frames are 5 euros 99. So, maybe that's why. Tapos, meron tayong ganito. Binili ko sa mga malalaking toys na mga castle na Playmobil. Yung mga ganyan, guys ba? Tapos, bumili ako ng 4 nito kasi hilig ako sa organizers. Yes, gusto ko talaga organize ba? Bumili ako para din sa mga Christmas decors, sa mga Christmas balls. 4 lang yung binili ko. So, let's see kung magkulang siya. Hindi naman necessary na kailangan ko na talaga ang mga organizers. Pero, tingnan ko lang kung anong yung makasya dito. So, meron tayong 4. And then, yun, separate yung lids na pagkabili mo. Separate mo siya bayaran. And then, meron tayong parang ziplock na Plymouth man ko. Nakakalimutan ko. 2 sana yung kukunin namin dito. Ayan, for 2 euros something lang ata. Yeah, you're doing wash-wash in the alcohol ni mama. Ayan, and ito, pang-lock. Pang-lock siya saan yan. Ganyan siya. Yan. Pang-lock. Ayan. And then, guys, meron ako pakita sa inyo. And another food organizer. Another food ko. Para sa food ni Francis. Kasi meron akong isa nito. Nilagyan ko siya ng mahulog ka dahil. Mahulog ko. No. This is a flower. And meron akong isa nito. Nilalagyan ko siya ng mga ready to make na pagkain, guys ba? Ang ingay mo, doy. Ganahan hindi siya magtabang-tabang. Gosh, mama eh. And the last but not the least, guys. Wala ka. Binili ko ito. Meron na tayong, ano ba tawag nito? Nakita ko siya sa, alam ko lang, yung ate ko, meron siyang ganito. Shoutout pala sa ate ko. Hi! Na nasa Kuwait. Si Sis Catherine Barameda. Hello! Shout out kasi lagi siya nakaka... No, this is not a flower bee. We have to put it in a water. Can you help mama then? Yeah, we gonna get a water. Come on. Ayan, guys. 3 yung kinuha ko. Lagay mo lang siya ata dyan. Ayan. Lagay ko siya. Tapos lagay ko siguro siya dito sa kusina lang. Dito dapat sa banda sa window maybe. Ayun. 3 siya. No, we have to put this in a glass. So, ayun lang guys ang ating napamili ka. So, you want this one? No. You don't want this? So, what do you want? So, ano muna ako dito guys, maghimpos-himpos. So, gusto ko to eh. Soak natin to sa water. Swerte daw to eh. Yung nga din patsira. Kung hindi man ako nakabili pa ng patsira. Eh, kasi naabutan na naman tayo ng sikan lang total lockdown. Hindi talaga makuha. Kasi yung plant na bilihan yeah, quiet. Yung bilihan ng plant na mahulog ka. You want to help me, but you have to wait. You have to say, hi guys. Hi guys. So you look in the camera there. So what's the name of that? Say then, what color is that? Yellow. Yellow. And the other one? What? White. Oh, good job, Francine. Guys, good job, Francine. Yun sa naman eh. Okay, ginoo ko. So, ayun na ating video, guys. Oy, ito na tong video, guys. Let's end the video. Yeah, thank you all for watching, guys. Shout out sa mga laging nanonood. Sis May, Sis Reshe Vlog, Sis Carlota Pedro, Sis Single Mom, Sis Elaine Cabante. Yeah. And sa iba pa na laging nanood na hindi ko na-mention, shout out sa inyo. Thank you all for watching, guys. And I hope to see you again on the next video. Bye-bye and have a good night, everybody. And God bless us all. Kiss. Oh, good job. You wanna help? Come on, we get a glass.